ng mga nagbabagang balita. Camarines Sur, nakaranas ng pag-uulan nitong weekend. Lisensya ng driver na sangkot sa road crash sa Libmanan, suspindido ng 70 araw. Panlalabo ng mata sa murang edad, babala ng Provincial Health Office health expert dahil sa matagal na screen time ng mga bata sa paggamit ng gadget. Senior high school graduates mula Buhi, naglakbay aral sa Capitol Complex. Mga kabataan sa probinsya, dapat kamso ready ayon kay Governor Elray Villafuerte. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Biyaya kung ituring ng ilang magsasaka ang ibinuhos na ulan nitong weekend. Nagsisimula na kasing manuyo ang kanilang sakahan dahil sa tag-init. Paliwanag ng Pag-asa sa naranasang pag-ulan sa ulat ni Jem Garcia. Sa gitna ng mainit na panahon, naranasan ng kalat-kalat na pag-uulan sa Camarines Sur nitong weekend. Ayon sa Pag-asa Southern Luzon, ang pagbuhos ng malakas na ulan nitong nakaraang araw ay dulot umano ng easterlies o ang maalinsangang hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko. Maliban sa maalinsangang hanging dulot ng easterlies, ay nagdadala rin umano yan ng mga pag-uulan o localized thunderstorms, lalo na sa hapon at gabi. Ang nagkukos nitong mga pag-ulan-ulan from time to time is itong easterlies o yung maalinsangang hangin na galing sa silangan na dagat Pasipiko. So, napupush nito yung mga kaulapan, then yun yung nagdadala ng rainfall. Very likely na may mga from time to time makakaranas tayo ng mga panandaliang mga pag-ulan, kagaya nga nung mga na-experience natin over the weekend, diba, parang nagbe-burst lang yung mga pag-ulan, then hihinto din, mga ganong klaseng paulan since prevailing nga itong easterlies natin ngayon. Nilinaw ng Pag-asa na hindi pa panahon ng tag-ulan at nananatili pa ang panahon ng tag-init. Biyaya naman kung ituring ng magsasakang si Tatay Raul mula Kabugaw sa bayan ng Milaor ang pag-uulan nitong mga nagdaang araw, lalo't nagsisimula na umano magkabitak-bitak ang kanilang sakahan. Dahil sa ulan ay sinamantala niya ng makapagtanim ng palay. Ngunyan araw kaniyo, araw pan tiguran, naglalag na kami ta. Pag nagtiguran di diyo, mana kami nakakaurmat ang tubig di, sobra na. Ang tubig nga di ba, paurulog na sulong pag intiro na nakaurma. Binahagi rin ni Tatay Raul sa news team na ang palay na kanyang tinanim ngayon ay posibleng anihin pagkatapos ng 3 buwan kung saan tinatayang magiging panahon ng tag-ulan, kaya naman puspusan rin ang kanilang paghahanda upang hindi masayang ang kanilang pananim. Ay mahirap nga niyan, pag tag-ulan na, mapani na, basta ang palay. Pag maulan, pagkaani niya, titrisiron, mabasa, bibilad, araniyon man ang tinampo. Dahil man babakalon pag basa, baka kung 10 na lang ang kilo kaya. Puspusan rin ang paghahanda ng ilang mga magsasaka lalo na sa panahon ng tag-ulan kung saan maaari itong makaapekto sa cropping at harvesting season ng kanilang tanim na palay. Jem Garcia, CSN. Pinagpapaliwanag ng Land Transportation Office o LTO ang driver ng pampasahirong bus na sumalpok sa 3 sasakyan at isang tindahan sa bahagi ng National Highway, Bicol, Libmanan, Camarines Sur nitong Sabado, April 25. Ayon sa LTO, pinadalhan na nila ng show cause order ang driver ng bus para magpaliwanag kung bakit hindi dapat ito maharap sa kasong reckless driving at iba pang traffic violations. Suspendido na rin ng 70 araw ang driver's license ng tsuper habang isinailalim rin sa alarm status ang bus na sangkot sa aksidente. Sa investigasyon ng PNP mula Metro Manila, ang bus na patungo sana sa Naga City nang iwasan umano nito ang isang motorsiklo hanggang sa nawalan ng kontrol at sumalpok sa nakaparadang 2 motor at kotse. Sumalpok rin ito sa isang sari-sari store hanggang sa dumausdo sa gilid ng kalsada. Isa naman ang naiulat na sugatan sa insidente na pasahero ng bus. Nagsasagawa na ng hiwalay na investigasyon ng LTO sa insidente.
Kahit napula na ang sunog na sumiklab sa dam site sa Daet Camarines Norte na nasunog na 3 araw, ay inirekomenda pa rin ng Municipal Health Office ang pagsusuot ng face mask dahil sa poor air quality sa lugar. Patuloy pang inaalam ang sanhi ng sunog. Si John Amador sa detalye. Nangapula na ng mga otoridad ang sumiklab na sunog sa old dam site sa Purok 1, Barangay Bibirao, Daet, Camarines Norte. Inabot ng 3 araw ang pag-apula ng apoy matapos sumiklab ang apoy nitong Abril 24. Patuloy pang inaalam ng BFP ang pinagmulan ng sunog. Nagpalabas naman ng advisory ang Municipal Health Office dahil sa banta ng dioxin at carcinogens na mula sa usok ng mga nasusunog na basura na masama sa kalusugan ng mga matatanda, bata at may mga hika. Pinayuhan din ng Municipal Health Office ang nasa loob ng 1.5 km radius na magsuot ng N95 mask dahil sa masangsang na usok mula sa dump site. Ang kahalintulad na insidente ay maaari din umano mangyari sa lumang sanitary landfill ng Naga City. Ngunit may mga interbensyon para maiwasan yan at hindi na humantong sa malalang sitwasyon. May mga kuya na po kita, contingencies na ginigiribo. Inot na inot po na na-deliver ta na si mga kaipuhan na cover soil. Tapos na-organize na po si alimbawa magkaigo po bagad dito maninahagan magkaigo ning accidental fire. Igwa na po kita ning grupo na iyon nag-aasikaso. May pasiguro na po kita ning water tank duman sa lugar para lang po masiguro. Kaulay ta po kambiyernes si mga informal waste sector na pigpapakiulayan ta na demo na magparasarakat duman sa sanitary landfill. Pandua si mga empleyado mi po sa sanitary landfill, activate mi po na seryosohon si pagbawal sa mga tao duman sa mga parakalakal na magsakat po sa itaas ng sanitary landfill. Sa paagi pong iyan, pigihiling ta po na mamiminimise ta si aksidente na magkaigwa po ng mga accidental fires. Samantala, ipinagbaliban din muna dahil sa init ng panahon ang anumang aktibidad gaya ng pag-grass cutter sa old landfill sa Barangay Balatas para ma-maintain ang stability ng landfill dahil meron pa rin umanong methane accumulation sa lugar dahil sa tunit-tuniladang tambak ng basura dito. Sumiklab naman ang grass fire sa Progress Home Subdivision Kanaaman, Camarines Sur. Pasado alas 12 nitong Sabado na inakyat sa ikalawang alarma at init ng panahon din ang tiniting ng dahilan. Na hilinganin nila na dakulaon naman talaga ang kalayo since na ito po talagang itong lugar na ito bakante and medyo haralangkaw talaga ang mga duman. And bali po sa yung nasabi ko dakula ang kalayo. Kaya po kita kang kakuyang alarma, itinas po to sa second alarm. And nag-responde nga ni ang Naga City Fire Station and ang Magaraw and ang Senputong po kan Naga City. Base po sa investigasyon kan sa tuyang investigador na si Juan Banyas nga ni. Pero ini pong kalayong ininag po na garo talaga by nature lang po. Mayo po kitang duman na may sabihin tayo may nagpulo o may talaga na napiling pagpunan. Pero sa sobrang init kaya talaga ang panahon. Muling nagpaalala ang BFP sa publiko sa banta ng grass fire ngayon tag-init. Pinag-iingat rin ito ang publiko na iwasan na pagsisiga na karaniwang sanhi ng grass fire at bushfire. John Amador, CSN. Pinoproblema ngayon ng ilang magulang ang screen time sa paggamit ng gadget ng kanilang mga anak ngayong bakasyon. Panlalabo ng mata, babala ng health expert sa prolonged screen time ng mga bata. Narito ang ulat. Ay, Diyos ko. Every hour, every minute nga, minsan, wala nang pahinga. Lagi lang ganun. Yan ang daing ni Nanay Arlene ng Pili, Camarines Sur ngayong bakasyon at nasa bahay lang ang kanyang anak. Ayon sa kanya, tutok ang kanyang anak sa paggamit ng cellphone o gadget. Mula umaga hanggang gabi, nakatutok ito sa panonood ng videos, paglalaro ng online games, maging paggamit ng social media. Aminado siya na malaking bahagi ng oras ng kanyang anak ay ginugugol sa paggamit ng gadget. Puro gadget, cellphone, nanonood ng TV hanggang umaga, hindi na natutulog. Parang laging puyat. Tapos, wala sa sarili, hindi mo makausap. Pag tinatanong mo, maghugas ka na ng plato. Wala, mamaya na lang. Tulog lagi. Tila damayan ng ilang pang mga magulang ngayong bakasyon kung saan literal na kaka-cellphone mo yan ang ganap
ng mga bata. Ayon sa health expert mula sa PHO, may epekto sa mata ang matagal na paggamit ng gadget. Maaring magdulot ng panunuyo ng mata at panlalabo ng paningin ang sobrang screen time o babad na paggamit ng gadget. Maaari ring itong makaapekto sa sleeping routine at pangkalahatang kalusugan ng bata. Sa mga bata, ang effect ng mga sa gadgets sa kanila, talagang nakakasira sa mata. Kasi it's more on focus. Di ba pag naka-focus ka, ganun, nag-converge ang mata mo. Pag too much conversion, maano sa mata yun, nakaka-stress. Stressful yan. Yung gumagano'n ka, teary eyes, dry eyes, isa yun sa mga naapektuhan. Tsaka yung bata, pansinin mo, palagi silang gumaganon. Stress na yung mata nila, pagod na yung mga, alam mo yung mga nerve natin, yung mga muscles natin. Sa bata, hindi nila kaya nung bata na mag-stay long sa computer ng matagal. Dagdag pa ng eksperto na mahalagang sundin ang tamang screen time at magpahinga ang mga mata upang maiwasan ang mas malalang problema sa paningin. Samantala, paalala sa mga magulang na gabayan ng mga anak sa tamang paggamit ng gadget upang mapanatili ang kalusugan. Sa mga magulang na gustong ipatingin ang paningin ng kanilang mga anak ay maaring magtungo sa Capitol Complex sa alok na libreng eye check-up and consultation sa pamamagitan ng Eye Clinic on Wheels ng probinsya. Nick De La Cruz, CSN. Inaasahang magpapalakas pa ng local products ng mga kababaihan sa Baaw, Camarines Sur ang bagong commercial complex ng Federation of Baaw Women's. Congressman Migs Villafuerte pinangunahan ang pagpapasinaya sa pasilidad. Si Eli Balbin sa detalye. Isang mahalagang hakbang tungo sa pagpapalakas ng oportunidad at kabuhayan ng mga kababaihan ang isinakatuparan sa bayan ng Baaw, Camarines Sur matapos pangunahan ni 5th District Congressman Migs Villafuerte ang pagpapasinaya sa bagong livelihood center para sa Federation of Baaw Women's Cooperative sa Barangay San Vicente. Dumalo sa nasabing okasyon ang iba't ibang opisyal ng lokal na pamahalaan ng Baaw, women's sector, maging mga residente bilang patunay ng kanilang suporta sa mga programang nakatuon sa kapakanan ng mga kababaihan. Naging makabuluhan ang programa na sumisimbolo sa pagtutulungan ng LGU Baaw at komunidad upang mapalakas ang sektor ng kababaihan. Layunin ng itinayong livelihood center na magsilbing pangunahing sentro ng mga programang pangkabuhayan, pagsasanay at iba pang aktibidad na magpapalawak ng kaalaman at kakayahan ng mga kababaihan. Unang-una po yung mga occupant namin, nagkaroon sila ng business. Pagkatapos meron kasi kaming, ang isang project namin ay Kukusap Sugar. Yung sugar na healthy, good for all ages. Ngayon, yung mga gumagawa nun, ng product namin ay mga member namin, mga mami, which is, sinisweldohan namin sila for everyday. Pagka meron kaming paluto ng sugar, sila ang nagluluto. We are very much overwhelmed kasi nabuo na yung plan namin na magkaroon kami ng ganito. Kasi ito sa Federation of Baaw Women Cooperative, which is yung mga member namin, yung mga mami. And mas kahit po yung mga occupants namin, mga member namin, mga nanay, na member sa Federation of Baaw Women Cooperative. Binigyan diin ni 5th District Congressman Migs Villafuerte ang mahalagang papel ng mga kababaihan sa pag-unlad ng bawat komunidad maging ng bansa. Ang pagbibigay umano ng kahalintulad na pasilidad ay hindi lamang suporta sa naturang sektor, kundi isang konkretong hakbang upang mabigyan ng mas maraming oportunidad ang mga kababaihan na magkaroon ng matatag na pagkakakitaan at mas mapabuti ang kalagayan ng kanilang mga pamilya. Una, congratulations sa Baaw Women sa napakagandang proyekto. We are proud na we are a partner of this. Yung lote, yung nasa likod na Kukusap building. Very proud na talagang ang Baaw Women's active. Sana all tulad ninyo na nag-iisip ng mga magandang income generating programs para sa organisasyon. Keep it up!
I'm always here to support. Taos-puso ang pasasalamat ng Federation of Baaw Women sa patuloy na pagkilala at suporta ng mambabatas sa kanilang kakayahan. Malaking tulong ang Livelihood Center sa pagpapalakas ng kanilang samahan at sa pagpapatupad ng mga proyektong magpapalago ng kanilang kabuhayan at personal na pag-unlad. Ang nasabing proyekto ay bahagi na patuloy na advokasya ni 5th District Congressman Mix Villafuerte sa bayan ng Baaw na itaguyod ang kapakanan ng kababaihan at palakasin ang programang pangkabuhayan. Sa pamamagitan nito, mas maraming kababaihan ang mabibigyan ng pagkakataong umasenso at maging katuwang sa pangudlad ng kanilang komunidad. Mula dito sa Baaw, Camarines Sur, Eli Balbin, CSN. Naisampanan ng mga otoridad ang kasong murder suspect na nasa likod ng brutal na pagpatay sa dalagang si Rosalie Museros na pinaslang noong Nobyembre noong nakaraang taon. Si John Amador sa detalye. 5 buwan na mula ngayon nang matagpuan ang wala ng buhay na 18 anyos na si Rosalie Indico Museros sa Zone 6 Panikwason, Naga City noong November 27, 2025. 5 buwan matapos ang brutal na pagpatay sa dalaga na hinihinalang ginahasa pa. Ayon sa Naga City Police, may development na umano ang kaso, subalit kailangan pang pagtibayin ng ebidensya sa prosekusyon laban sa suspect. Yung latest po sa Museros case ay nung nakaraang April 15 po ay na-refer na po natin yung kaso doon sa piskalya or sa prosecution office ng Naga para po sa kaukulang aksyon. So, bali po, tinanggap naman po ng piskalya yung case folder na isinampa natin kaso. For now, murder case muna. So, yung naging disposition po ng piskalya ay idaan muna po sa DC-20 kung saan po ay magkakaroon muna po ng mas matibay na case build-up or evaluation ng kaso para mapalakas po yung isasampang kaso sa korte. The moment na sinampa natin yung kaso sa fiscal office ay may suspect na po tayo. Ngunit yung sinasabi kong kaso na kaso ni Museros ay napakalaki kaya under the rule ay dadaan po yun sa DC-20. Bahagi umano ang proseso upang maging airtight at hindi mababasura ang kaso laban sa suspect na matipid pa ang mga pulisya. Samantala, mas pinaigting pa ng Naga City Police Office ang kanilang police presence at operasyon para sa peace and order sa kanilang nasasakupan. Alinsunod po sa kautusan ng aming higher headquarters, Philippine National Police, na mag-conduct po kami ng palaging resort visitation para maabisuhan at makakapag-conduct din kami ng upland bandilyo, maabisuhan yung ating mga resort goers na palaging mag-ingat habang nag-i-engage sila ng kanilang paliligo. Bukod yan, sinasabihan namin sila na wag masyadong pakalasing. Alinsunod din yun po sa DILG nating sekretary na paigtingin yung implementasyon ng Safer City. Yung police station po ay continuous po yung pagpapatupad ng mga city ordinances at barangay ordinances para po mas ligtas po ang ating lugar. Katulad po ng ordinansa na pinagbabawal yung pag-video okay ng matagal, ng 10 oras na. Sinisita po natin yan at kung talagang habitual na, ay tinitikita natin. At isa po doon yung curfew hours. Ini-implement po natin yung curfew hours para sa ating mga kabataan at ating kababayan na mailayo sa anumang pwedeng mangyari na insidente sa labas. John Amador, CSN. Muling nakapagtala ng kaso ng African Swine Fever ang bayan ng Baaw, Camarines Sur. Sa isang pahayag, sinabi ni Mayor Jeff Bisenio, April 22 nang unang makarating sa LGU ang suspected ASF case sa isang backyard piggery farm sa hindi na pinangalanan ng pang-barangay. April 24 nang nakumpirmang positibo sa ASF ang kinuhang samples mula sa mga baboy sa naturang farm. Sa sumunod na araw ay agad ring nagpatupad ng depopulation ang Department of Agriculture sa mga apektadong baboy. Sa parehong araw ng April 25 ay idineklara ng DA na contained na ang ASF at wala ng iba pang reported na kaso o pagkamatay ng baboy sa karatig lugar. Pinaalalahan na naman ang mga hog raisers na paigtingin ang biosecurity measures habang pinapayuhan ng publiko na bumili lamang ng karne na dumaan sa inspeksyon. Looking for a job sa bansang malapit lang sa Pilipinas?
Nangailangan ang bansang Taiwan ng mga factory workers para sa government-to-government program. Si Jem Garcia sa detalye. Pangarap mo bang makapag-abroad pero sa bansang malapit lang sa Pilipinas? Baka ito na ang hinihintay mong pagkakataon dahil sa pagtutulungan ng Provincial Government ng Camarines Sur at Department of Migrant Workers sa inisyatiba ng CAMSUR Public Employment Service Office o PESO. 2 kumpanya mula sa bansang Taiwan ang naimbitahan ng CAMSUR PESO kung saan alok nila ang nasa 135 na factory workers para sa manufacturing, machine at production operator. Ang proseso para sa nasabing trabaho ay magkakaroon ng online registration at appointment. Kinakailangan rin ang ilang dokumento tulad ng passport, birth certificate at iba pa. We also posted na sa ating, meron kaming online pre-registration. Just click po yung link na nakapost sa aming FB page, yung CAMSUR PESO. Pwede na sila mag-pre-register para maiwasan natin yung pag-queue ng maraming applicants na pupunta on the day. So yung mga nakapag-register na nakapag-pre-reg, they could just go inside the venue and then mayroon pa yung short program at the same time. Mag-start na yung ating shopping ng mga job seekers for the jobs available na i-offer natin. Sinisiguro naman ng pamahalaang panlalawigan na ligtas ang paghahanap ng trabaho ng mga Camarinense upang maiwasang mabiktima ng illegal recruitment. Sa katunayan, inilapit pa sa mga job seeker ng PESO sa direktiba ni Governor Elray Villafuerte ang oportunidad upang hindi na kailangan pang lumuwas ng isang naghahanap ng trabaho tulad sa Metro Manila. Actually, yung ating mga job seekers na gustong mag-abroad, we need to guide them. Kasi hindi lang basta-basta dapat pumupunta sa kung saan na agency para lang makapag-apply abroad. So there is a process and meron tamang lugar, tamang opisina para sila ay mag-apply because may marami ngayon na nag-o-offer ng mga fake jobs. So baka maging part sila or maging victim sila ng illegal recruitment. So we rest assured na through this job fair na kinakandak ng Province of Camarines Sur ay legit. So they make sure na yung ating mga agencies are licensed and they really have available jobs and may job order na approved ng Department of Migrant Workers. Samantala, nagpapatuloy rin ang pagbibigay trabaho na programa ng pamahalaang panlalawigan sa pamamagitan ng Job and Career Fair na trabaho para sa gabos na gaganapin ngayong Webes, April 30 sa Fuerte CAMSUR Sports Complex, Cadlan-Pili. Jem Garcia, CSN. Mas na-dive-in pa ng mga senior high school graduates mula sa San Vicente Buhi, Camarines Sur ang ginagawang trabaho sa pamahalaan matapos ang lakbay-aral sa Capitol Complex. Mga kabataan sa Camarines Sur inihahanda sa mga Job of the Future ayon kay Governor Elray Villafuerte. Narito ang ulat. Bilang bagong graduate ng senior high school ng San Vicente National High School sa Buhi, wala pa umanong napipiling course para sa kolehiyo si Karel at George. Ayon sa kanila, dahil sa kakulangan ng experience ay nahirapan silang kumili ng kursong kukunin sa kolehiyo. Kaya naman, nang malaman nilang may lakbay-aral sa Capitol Complex, labis ang kanilang tuwa dahil nabigyan sila ng pagkakataon na mas maunawaan ang college journey after college at ang mga oportunidad na naghihintay sa kanila sa hinaharap. Ako, ano po pwedeng mga possible na career po namin na kunin like pag-college po. Para po magkaroon po ng kahit konting experience. I think po matututunan ko po na makapili po ng course na gusto ko. And I think po makamit po ako ng mga person. Parang mabibigyan po ako ng idea kung ano yung pipiliin ko pong course ko and Sa naturang aktibidad kung saan mainit silang sinalubong ng provincial government ng Camarines Sur sa pangunguna ni Governor Elray Villafuerte, layon nito na ipakita sa mga estudyante ang mga pasilidad at proyekto na nakatuon sa pagpapalawak ng kanilang kaalaman. Ayon kay Governor Elray Villafuerte, mahalagang mapaghandaan ng mga kabataan ang mga trabahong tinatawag na jobs of the future, lalo na ngayong digital age. Ang kagandahan, matagal na itong pinaghahandaan ng probinsya at katunayan, may mga pasilidad na inihahanda para sa mga kabataan sa probinsya. CAMSUR ready kung tawagin. Kabilang dyan ang ALab, School of the Future at School of Arts na matatagpuan sa CAMSUR Uptown. Layo ng mga proyektong ito na mapaangat ang kasanayan ng mga kabataan at mabigyan sila ng mas maraming oportunidad sa hinaharap. Another program ni Governor Elray Villafuerte and
Kong Migs Villafuerte sa mga taga Rinconada area, which is the Lakbay Aral. And at the same time, hindi lang siya Lakbay Aral, we also provide them some insights, ideas about their career pathing since sila ay mga graduating students sa San Vicente National High School. So, ipapakita natin ano ba yung world na dito sa government, yung mga different offices, ano ba yung mga ginagawa ng mga different departments. So, at the same time, meron silang idea when they graduate, saan sila pwede mag-apply ng trabaho. Well, meron tayo School of the Future, may School of the Arts, may AI Lab tayo. So, pwede silang mag-aral doon as a course or elective or kahit sa Friday, Saturday para dagdag kaalaman. Dahil kailangan ngayon AI, kailangan ng graphic design, kailangan ng mga skills sa computer, coding, para makakuha ng trabaho. Samantala, nagpapasalamat ang mga estudyante sa probinsya, lalo na kay Governor El Rey Villafuerte, na nabigyan sila ng pagkakataon na makabisita at maintindihan ang mga oportunidad na nag-aantay sa kanila sa hinaharap. At thank you so much po kay Governor El Rey Villafuerte po. Thank you na lang. Thank you po. Kasi nakapunta po kami dito sa Lakbay Aral. Thank you po sa opportunity na binigay mo para po makapunta kami dito. Nick De La Cruz, CSN. Panibagong batch ng mga benepisyaryo ang nahandugan ng libreng wheelchair ng Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO. Sa bayan ng Lugonoy, nahandugan ng assistive device ang isang bedridden at PWD. Si Eli Balbin sa detalye. Dahil sa katandaan na halos nakahiga na lamang buong araw ang 90 anyos na si Lola Margarita ng Barangay Amogues, Lagunoy, Camarines Sur. Yan ay kahit wala namang iniindang karamdaman ang lola ngunit patuloy na nanghihina ang kanyang pangangatawan. Hindi na rin ito magawang makalakad dahil sa kanyang kondisyon. Kwento ng kanyang anak na si Nanay Nilda Contreras, kinakailangan pa niyang buhatin ang kanyang ina tuwing nais itong makalabas o makalanghap ng sariwang hangin. Wala po siya sakit. Okay. Talaga pong na siya sa kagurangan na niya. Kasi nakalabas siya, inalalayan ko siya. Pero hanggang dito lang. Sa Barangay Loho naman ng parehong bayan, nakilala ng news team ang 43 anyos na si Oligario Abella na na-stroke. Ayon sa salaysay ng kanyang kapatid, abala umano si Oligario sa pangingisda nang bigla itong makaramdam ng pagkahilo at panghihina. Sa kalagitnaan ng kanyang trabaho, napansin na lamang na hirap na itong makakilos at tila nawala ng lakas ang kanyang katawan, mga sinyales na kalaunay dulot ng stroke. Agad siyang isinugod sa pinakamalapit na ospital upang mabigyan ng agarang lunas. Dahil dito, malaking hamon ang kinaharap ngayon ng kanyang pamilya, hindi lamang sa aspeto ng kalusugan kundi pati na rin sa gastusin at pang-araw-araw na pangangailangan. Na-stroke siya kan 31. Pag binwit po sa ilog, doon po na-stroke. Sabi daw ng mga kasamahan, nahilo siya ng hina. Tapos, nagtiwi na siya. Inuli na po sa muya. Dinalami po sa Medicare, tapos sabi ng Medicare, dahil hindi na to kaya. Kaya pigpadara na po sa BMC. Sobrang hirap. Bakit po? Kasi napupungot siya, na-stress din kami, na-stress din siya. Mahirap talaga po. Bilang sa isang kapatid, sana nag-asawa na siya kasi parang mayroon din siyang pamilya. Mahirap talaga po para sa amin kasi may pamilya din ako. Ilan lang sila Nanay Margarita at Oligario sa mga nahandugan ng assistive device ng wheelchair ng Provincial Government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte, katuwang ang Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO. Agad na kumilos ang tanggapan ng Provincial Social Welfare and Development matapos matanggap ang mga ulat hinggil sa pangangailangan ng ilang individual na nangangailangan ng assistive device sa bayan ng Lagunoy. Malaking tulong umano para sa mga benepisyaryo ang kanilang natanggap na assistive device lalo na sa mga kapos sa pinansyal dahil hindi biro umano ang gastusin na para sa mga kagamitang tulad ng wheelchair na naglalaro sa 3,900 hanggang 8,000 pesos. Dahil sa naturang wheelchair, mas mapapadali ang kanilang pag-aalaga sa kanilang mga mahal sa buhay. Malaking tulong po yan. Dahil sa kumbaga sa
Wala na po nagtatabang sa muya, kundi kami-kami lang. Dahil siguro, gaya na po kahirapan din. Ganun ang nangyayari. Nagtsatsagaan ko na po nanay ko kahit wala siyang wheelchair. Madali po ang proseso kang wheelchair po, Linda. Sobrang tabang po sa muya niyo. Lubos din nilang pinasalamatan ang pamahalaang panlalawigan ng Kamsur sa mabilis na pagtugon sa kanilang pangangailangan. Anila ang agarang aksyon ng PSWDO ay patunay na malasakit at tunay na serbisyo publiko. Nagpapasalamat ako ng marami po kay Governor Elray Villafuerte. Okay. Maraming salamat po at sa wakas nagka-wheelchair ang nanay ko. Sobrang salamat po sa iya. Sana may matabangang pansiring po sa mo. Salamat po. Layunin ng programang ito na mabigyan ng agarang suporta ang mga person with disability at mga individual na hirap sa buhay upang mapagaang ang kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Eli Balbin, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.